Ay! Ano mo na mo sa oras tulay? Ay, sir, sir. Isa mo order. Kuan, ambot ko. Ay, sweet sa kong banana. Ay, ang gente yan, ang ita. Sulod dong, sulod dong. Sa tayo lang niya eh. Ay, order. Sir ba? Sir, GRT ni sir. Ha? Ba? Nag-order eh, karoon. Ha? Wa ko mag-order ani! So na. Unsa man ni? GRT! Wa ko mag-order ani ha? Wa ko kalimutan na sir! Pwede na siya, Brianna, or may bala nung Ayun na. sir, makatapan ko niya ni sir. Hindi mo lang nag-order na ako. Scam ni! Scam nila yun. Scam yun eh! Ayun, paano niya na sir? Ini mga ingunan eh! Sa imo ang grado! Victor ah. Buisit ka! Anong... Buisit ka! Wadi mo gamitin mo pagkakrito! Hindi ko mukha niya, kiwa ko yung tiring mo na! Abrihan, Asa di padala? Ginarang ka padala! Abrihan ako ni! Abrihan ako ni! Sir, lukoy mo kini. Scam ni Han! Scam yun eh! Ay, balot balik, balot. Alam mo silupin na na? Ako ni Abrihan! Ibalot na tayo balik! Ayun lang sir. Makatapan lang ko niya na. Kapal! Kung mo makalini akong order, bayaran ako ni! Pero hindi mo, iuli ko ni! Hindi ko na! Ayun lang pag sir. Kuan. Sinadyo. Ayun. Ato lang yung Abrihanan! Abrihan yun na. Balot na balik, balot. Ibalot na nato balik! Abrihan tani! Ayaw. Abrihan tani! Bayaran ako ni! Bayaran ako ni! Kumaon ni! Piste! Brett! Lusbur pa! Wa ko yung ordering ko na ni! Hihatay! Wa ka kailangan ako! Ay kong binuwagi! Ay kong binuwagi! Pangutana ng pikas Mario Dre! Nagamo ko pang lubot niya! Dili ni mo akong order! Ay ko ninyong binuwangi! Basi ko mo kailan ako! Explain ko! Ha? Uli ron semua. Ay kuan ko na semua sir. Kadala ba? Tukuha kayo ni Moy! Wala ni mo gigamit yung pagkakrito! Order! Rep! Losbor! Saan man na ako? Ulog nang guna sa dadaan sir. 32 na akong hawak! Itagamon yung Prep 54! Wala ko ulo. Ibalot ang balik, ibalot. Ibalot. Siguro na. Ibalot! Makatapan Dili. niya na sir. Dili mo na mo ang order ko. Obligasyon na sa Di ba Kasi obligasyon! Di ba ka mo order? Ano order pa na? Suko na ko ha? Kung mataot, ano mo? Suko na! Kasi kung nani ako mata mo kram, suko na ni ha? Kaya lagi ko sa Na! balot ko Uy! na. Abihan, pumikohan! Pumikohan! Pumiko! May blood na ko. Yung magsakit akong tutoy. Saka na akong tugoy, saka na akong tuguhan, saka na lahat. Panaw ka. Hinaw na. Sir, hindi ko yung asawa niyo sir. Eh, kung pila-pila ka, wala mo tayo Ay order mo. nagilapi, sis na. Isalong matagtiki. Kapit ang magabiya, kikitsupsup sa nana. Purot na, kiyos-kiyos kayo na karon. Grabe yung tani. Saan alay bilin? Isa levelin, wala nang atngal spikas. Ano, pila-pila mo kunin mo nga order naman itong Ay istoryahan. tuod, buisit ka, ikaw rin nakaingon. Hasta akong asawa, akong gisaway. Kung saan man nato ni karon? Balik, balik. Lang na sir. Dili may kailangan niyo. Simuta ko no. Oh. Kailangan ka musuot na.